our overall category later on, and that is athlete number 15, Jason Evangelista. Natural Open Champion Machado. Overall. So dito tayo sa class in order, no? Ah, yan ba yan, no? Tuloy-tuloy ka na ba magpapaano, body build? Opo, sa June, sasali ako ulit sa June 25 naman. Nationals naman siya. So, plan ako sumali. Magpapahinga na ako ng konti, tapos training ulit. Anong ginagawa mo nga, no? At training ka? Kasi, training ko yung next week. Weightlifting, tapos, one time ko tayo, minsan nag-cardio. Pakitaan mo muna kami ng flex mo kanina sa stage. Ayan, guys. Ayan. Ilang months yung pinagpaguran mo, ano? Lipa tayo. Ano lang ilang months yan? Yung prep ng papatayo, like 6 weeks. Ano yung padry. Padry. Tanggalin yung fat. 6 weeks lang, nilalain ko to. Nag-rush ako kasi biglaan itong sali ko dito eh. Pero iba yung ano, iba yung itsura mo ngayon, hindi kita nakilala. Oo, oh, kasi painting ka lang. Oh, dry na dry. Oh. Ano. Yung mukha kasi mag-ano ka, sinilip yung mukha mo. Oo. Dati sa mga buwa ka ng body pads, sauce, salat. Oo, tatanggalin talaga lahat. Oo, lahat. Tapos, ngayon ako ng tubig, ganyan lang, bago tayo mag-interview. Hindi ako ng tubig. Bawal ang tubig, bawal ang tubig. Simula morning, ano lang, coffee ka lang. So walang tubig. Coffee? Coffee lang. Pag kinu mo ng coffee, yung isang basong coffee, yun na yun, all throughout hanggang ngayon, walang tubig. Hindi ba maapektuhan, ang ano mo yan? Tingin, body sobrang, system? Sobrang kalakli, kailangan mag-dry ka, yun. So, mahirap, masakit ang tiyan. Kaya nga, sakit ang tiyan ko sa loob, eh. Sakit ang tiyan ko ngayon. Kasi ngayon, meron, medyo parang sakit ang tiyan ko ngayon. Perfect, alam ko, ano ka, maputi ka, bakit ka medyo umutin? Hindi, sa ano, sa... Kulay, pinakulayan. Tanning. Tinaning sila. Tanning na ang photo. Ano yun? Yung parang honey. Ha? Honey? Ano ko honey? Honey. Hindi. Coffee yan yata eh. Coffee ba yan? Hindi. Ano siya? Honey. Oh, chocolate. Hindi ko alam. Mas tanning coffee lang siya eh. Pero hypoallergenic naman siya. Oo, hindi siya makate. Okay naman siya sa palat. Anong pakiramdam na nakakasali ka sa ganito na ano? Yung kanina, yung unang sampa ko, yung sa kategory na natural. Ano, inatake ako ng anxiety ko, anxious ako, nahirapan ako mag-flex. Oo, so, parang naano ako, parang nagkaroon ako stage fright. Nagkaroon ka ng ano, ng audience, ano? Oo, medyo na ano kasi ako. Dahil, dati di ba, alam niya. Kasi first time ko ito, sumampa ng ganitong posing. Kaya nung sa short, doon ako nakapag-flex na. Pero sanay ka sa bikini, open mga ganyan. Gamay lang sa iyo. Iba kasi yung ambience, iba yung sa beginning kasi medyo palandi-landi lang. Ito talaga mag-flex, kailangan talaga titigain mo yung mga. Tsaka iba yung judge dito kasi judge dito, babae lalaki na ang titingnan talaga sa iyo, yung posing mo, hindi yung mukha mo. Kahit dito, kahit bravo ka, kung hindi ka marunong mag-pose, kung ano katawan mo, hindi ka titigain mo talaga yung dapat. Walang mukha-mukha dito. This is your first time na sumali, JM, di ba? Apo, first time. How does it feel na iba na yung nagle-level up ka na from bikini open to ang tawag dito sa category na sinabihan mo? Men's physique. IFB. Mas level up to sa bikini open, di ba? Oo, syempre. Kasi ito, ano talaga to? Effort talaga to. Tsaka ano, talaga seryosong approach to eh. Oo. Kasi marami kang tatanggalin. Hindi ka pwede mag-inom. Yung puyat, given na sa puyat eh, pero masama pagpahinga na maayos. Okay naman yung inom, lahat, wala. Yung mga junk foods na yan, natanggalin mo lahat yan. Hindi pwede kung ano kinakain mo, lahat talaga pili yung kinakain mo, mostly gulay pa. Kailangan mag-focus talaga. Anong set of goal mo kung bakit nag-ano ka dito? Nag-join ka? Parang sawa na. Hindi naman sawa. Baka, yeah, from sa indie. From bikini to indie. From bikini to indie. Tapos parang, ito na naman. Parang gusto ko lang magiba ng ano. Magiba. Parang pare-parehas lang naman. Parang wala naman pinagkaiba. Pero ito, puro sexy. Puro katawan pa rin. Puro katawan pa rin. Katawan pa rin ako. Ano lang. Parang kasi
actually talaga, bago talaga ako nag-bikini, saka bago talaga ako nag sa hindi napunta, ang dream ko talaga is a fitness talaga. Fitness? Oo, fitness model talaga ang dream ko. Bata pa, ano pa, high school pa lang ako. Napunta ako sa mga magazine, mga sila Arnold, mga rin. So, hili ko nga talaga siya. Ano pa lang ako noon, 16 years old pa lang ako noon. Ano ang probinsya mo? Iloilo. 16 pa lang ako, yun talaga yung gusto ko. So kaya lang, syempre, nandun tayo, sige pa lang napunta sa ano, napunta tayo sa bikini, tapos nag-indi. So ito, parang ibang ano siya, ibang environment. So parang dream come true. Dream come true yung, ito lang, maka-join ka lang, sige mo nung mga tao kanina, yung mga athlete. Nagaganda ng katawan. Saka atleta na talaga sila, di ba? Oo, atleta talaga sila. Yun ang talaga nilalaban talaga sa South Asian Games. Ah, hindi, iba yun. Iba rin yun? Iba rin yun. Mga pro yun. Ito mga amateur lang. Ah, okay. Ay, hindi ito nilalaban. Ah, hindi. Iba yun. Ibang team yun. Ibang team. Pero wala kang balak na sana magsama sa Asian Games. Pwede, di ba? Yun ang kalooban ng Diyos, di ba? Kung hindi tayo talin, baka hindi. Pero, actually naman yan eh, dadayo na talaga sa hard work. Kasi kung nagusto ka naman bagay, ikukurso mo yan eh, kahit gano'ng kahirap. Kaya pa ganyan ba, dadayo ka bang sa Philippine Sports Commission? At sino ba humahawak mo naman? Ay, pa hindi. Kasi, sila mismo yata. Kasi nag-amateur boxing din ako eh. Ba't ka mga amateur kasi? Like, sa boxing, hindi ka naman padadaan sa sa sports commission kasi depende kung magiging mag-level up ka pero kung yung amateur na mga sumasali ka lang hindi, dito siguro pag nag-pro ka yan, feeling ko, hindi ko masyado pang gamay ko eh pag nag-pro ata, yung pwede ka tumahan sa sports commission na yung mga athlete na sumasali na sa pro, yung pwede pero ito hindi pa naman hindi ka nahihirapan na mag-prep sa ganito? Yung prep ko, yung mga workouts, yung diets, hindi na kasi 2019 nakapag-prep na ako eh. So, hindi lang ako natuloy no, kasi nagkasakit ako noon. So ngayon, ang nahihirapan ako ito yung mismong show day kasi yung walang tubig, drain talaga. Drain talaga? Isipin mo, kumain ako kanina ng burger, wala kang tubig. Pagka kumain ka, wala kang iinumin talaga na... Bakit? Hindi ka mahimatay niyan? Kanina, ina-anxiety na ako. Kanina meron mungkin na himatay. Oo nga yun. Actually, ang sabi nga ng isang kaibigan kong bodybuilder, yung show day na yan, patibayan yan, kasi walang tubig yan. Tapos nagpapampa kayo, at saka yung pawis. Tsaka good thing din, aircon dito. Kasi sa ibang location, overcoat lang, mainit. So, talagang mas nakapagod doon. At least dito, aircon, hindi wala ka talaga apektado ng init. Wala talaga nga. Maganda yung ambience ba, hindi ka... Ayan, wala ka bang balak na bumalik sa showbiz? Meron. Siyempre, gusto ko pa rin tumakting, nakakamiss na umakting. Saan ka pwede mo? Sa Facebook and Facebook IG. Pa rin ano. Facebook, IG. Meron akong Twitter pero hindi ako active. Mas active ako sa Facebook mo. Sa Facebook is J.M. Martinez. Tapos merong naka-indicate na real account. Real account. Marami akong pangalan. Kasi ang daming mga posters. Actually, ikaw ang unang-unang nagkaroon ng marami poster. At bago pa yung mga outfit. Tapos, sa IG ko naman, Vino Divine Grace. Okay. Vino Divine Grace. Pero sa baba naman, naka-indicate ko na J.M. Martinez din. So makikita ka agad. Sa Facebook ko na parang. Tapos, Facebook ay. Ikaw ba nag-alter? Hindi. Kasi yung iba yung mga hanap buhay yun. Pati yung mga kahit yung mga main. Nakapag-try ako ng online show. Online show. Pero yung sa alternative, hindi pa. Anong klaseng online show? Anong klaseng online show yun? Kasi sexy. Nagpaka-indie rin. Nagpaka-indie ako. Yung kinaano? Hindi naman sila. Ibang product. So sa akin sa kung yung sa acting career ko, puro kung may nandiyan lang yan. Nandiyan lang yan, pwede. Pero ang gusto ko sana yung kung ako po ipiliin na gusto mga action. Dream ko rin kasi maging mapa-join sa action film. Pero alam mo sa mga gay films, patok na patok talaga.
Siyempre acting ganun. Oo, oh, artista siya siyempre. Actually, minsan nga, dati naiirita ako sa ganyan. Kasi ang dami natanong sa akin. Tapos, may sex. Kilala ko eh. Kilala ko yan si JM, no? Diyos ko. Sabi ko, sir, matagal na po ako may asawa. Marami yung mga tao dito. Sabi ko, sir, yung asawa ko 13 years na kami, tapos apat na anak ko, as pamilyadahan niyo ako. Sabi ko, bago pa ako nag-indie, tsaka nag-model mo, yung kinasama na ako. Kasi ano yung mga clip na nakasama sa kumpi? At saka siguro, hindi mo rin siya napasisi dahil, yung ano, no. Yung tema kasi ng film eh. Di ba? Tsaka ano yung F2M, tapos may sex scene. So hindi mo sila mag... Akala niya, totoo yung nangyayari. So, pero open ka, ito, once and for all, open ka pa rin sa mga sexy film. Open ako sexy films, pero wala nang partner na lang. Paano? Paano? Yun ang in demand ngayon eh. Hindi pa ako, yan ang pinag-iisipan ko pa actually. Hindi pa ako Hindi pa, hindi ka, you're not closing the door. Oh, hindi pa ma-closing. Pero hanggang maaari, ibang ano sa ibang tema sa ano. Iba naman. Okay, thank you so much, JM.